Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito po kayo sa Isport Lang na inyong mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Napapanood tayo ngayon sa 1PH Signal Channel 6 Live at hindi gumagalaw ang ating teleprompter. Live streaming sa 1PH Facebook page at sa 1PH YouTube channel. Like and subscribe to our page and share our live videos. Ito ko po si Saldi Perez at syempre pa, Randolph Leongson po. bati muna. Magandang gabi sa inyong lahat. Mainit na Huwebes sa ating mga manood ng Isport Lang. Sa labas mainit pero dito sa loob Ang lamig. malamig. Yan. Sa ating headlines, PBA inilabas na ang listahan ng mga players sa national pool para sa darating na Southeast Asian Games. Philippine Superliga at ang Premier Volleyball League magsasanib puwersa para sa mas magandang hinaharap ng volleyball sa ating bansa. Mga napag-usapang agenda sa PBA Board of Governors meeting ngayong araw, ibabalita sa atin ni paring Jerry Ramos. Matapos pagbigyan ni Commissioner Willie Marshall mag-ensayo, si Calvin Abueva nagbalik practice na sa Phoenix Fuel Masters. Ibabalita sa atin yan ni kasamang Ruben Terrado. Actually, hindi naman practice. Nakipag-ano lang siya. Para scrimmage lang Pero hindi pa yata pwedeng lumaro. Pero hindi siya pwede sa tune-up. Ayan. John Riel Casimero, naghahanda na sa pagpunta sa Amerika para simulan ang training camp bago ang kanyang laban kay Zolani Tete. Alamin natin yan kay Nick Gionco. At ang ating Philippine kickboxing team sumabak sa matinding training sa ilalim ng Kyrgyzstan coaches. Ang magulat sa atin yan ay ang ating kasamang si Randy Kalua. At Gilas Pilipinas Women tinanggap ang ikalawang pagkatalo sa FIBA Women's Asia Cup kontra China. Mahirap tanggapin yun. Actually, dapat may mabigat. update pa tayo dyan mamaya. Dapat mabigat sa loob na tinanggap. At tatlong Maharlika Pilipinas basketball teams nasa Dubai na para maglaro ng regular season games this weekend. Makikita sila doon ng PBA. Hindi, actually, after yata ni MPBL, si PBA lang papalit. Parang ganun. Pero mas malaki yung Linggo ang alis eh. So, baka sa airport na lang sila magkasalubong. Kaya nga, Charles Chu papalit na head coach ng Nueva Ecija team sa MPBL. Sino yung papalitan? Si Alvin Gray. Yun. Yun yung current team ng Nueva Ecija ngayon. Ngayon, sa ating mga headlines na, itong pinangalanan na nga yung 15-man pool sa 2019 Southeast Asian Games. Sa akin muna ito, Randolph. Ang una na nasa listahan ay si L.A. Tenorio, si Scotty Thompson, Stanley Pringle, Greg Slaughter, Japit Aguilar, Art de la Cruz, Jason Castro, R.R. Pogoy, Troy Rosario, Marshall Lasseter, Christian Stan Hardinger, Chris Ross, Junmar Fajardo, Vic Manuel, Matthew Wright. Yun, so parang wala namang nakakagulat dun sa mga pangalan. Basically, ang some of the best players talaga to eh. Ang hulaan natin ito ay kung sino yung mariretain. Sino yung matatanggal. Sino yung matatanggal. And it's good to see new faces there, though mostly dito naglaro na at nagrepresenta na ng ating bansa, but a good chance for the guys like Chris Ross and Vic Manuel to get their act together and join yung sa national team kahit doon lang sa training pool para sa SEA Games. Matangkad itong team na ito. Lalo na nandiyan si Greg Slaughter. Ano kayang average height nito? Actually, sinabi nga ni Coach Tim ang basehan niya sa pagpili nito, kung titingnan natin yung lineup, 6 yung Hinebra players. And sabi niya, by design yun, dahil ayaw na rin niyang pahirapan yung training dahil at least naiintindihan na nitong mga player na to kung ano yung sistema gusto niyang gamitin. At saka mga hawak niya karamihan na yan na-coachan na niya. Ang katakataka lang sa akin dito, wala tayo naturalized player. Wala. So, I mean, SEA Games, tayo lagi yung nananalo. Sabagay, pero ang iilaga lang naman natin dyan yung itong Thailand at saka itong Indonesia ay meron daw ng mga naturalized player ito. Yung basketball sa Thailand umaangat na with Tyler Lamb, and then meron pang mga Thailand, tapos yung Indonesia naman. Ang tanong lang ay kung ilan. Yun nga, yung Indonesia naman, may Denzel Bowles na naturalized player. And yung mga early dispatch dun sa training camp ng Indonesia, nananambak daw itong Indonesian team. So, makikita natin kung malaking bagay na nawalan tayo ng naturalized player pagdating dito sa SEA Games. Ang problema lang nga dito ay doon sa Indonesia madali yung mag-naturalize eh.
pipirmahan nung Prime Minister o kaya nung Presidente. Hari. Oo. Sultan? Ano Oo, bang ano dito? Hari. Hari. Pagka pinirmahan yun, tapos na. Katulad din sa parting Qatar. Di ba sa Qatar, isang tambak ang naturalized player dyan? Oh, So mabilis ang ano. Other than the 5-on-5 pool, pinangalanan din ng PBA yung kanilang magiging 3x3 pool para sa SEA Games. Pinangungunahan ito ni Anthony Semerad, ni Robert Bolick, Chris Newsome, Terence Romeo, Ian Sangalang, Mac Belo, Chris Banchero, Raymond Almazan, CJ Perez, Jason Perkins, Mo Tautua at ni Baser Amer. Ayan, ito yung mas matindi yung cut dito kasi pero mas matindi ito. Out of the 12 names, 4 lang yung mapapasok. Si paring Nelson Beltran ng Philippine Star, sports editor, nanonood. Sabi nito, tira utoy. Are, happy viewing. Ito kasama ko ngayon si Utoy. At ito nga, pinag-uusapan namin, hinihimay-himay namin ito, itong mga pinangalanan dito sa national pool, itong 50-man PBA pool para sa Southeast Asian Games. Yan yung 5-on-5 at yung sa 3x3. 3-on-3. Ang kataka-taka sa akin dyan, maraming pangalang absent. Obviously, yung Kiefer Ravena na kung naipasok sana doon sa 5-on-5, will gun for his 5th gold medal. But syempre, kung matatanda natin, he took the brunt of the blame doon sa debacle sa World Cup. Actually, ina-acknowledge naman yan. And a number of players have expressed their masabi nating dissatisfaction. Si Robert Bolick actually nag-tweet, parang na-challenge siya na hindi siya naisama doon sa 5-on-5 at sa 3x3 na siya nilagay. The same with CJ Perez, na kita natin ang ganda ng naging performance. And ang pinaka-obvious sa akin dyan, yung players doon sa 3x3 league natin dito, wala dyan. But again, this is the PBA-initiated pool na hinanda ng SBP at ng PBA para sa nalalapit na SEA Games. Ang ko sana dito, dito sa 3-on-3, siguro maganda magsama ng college player, ng amateur. Kung matatandaan natin, may 8 pinangalanan Kasi meron na tayong mga, ang sabi kasi, mix of pro. Yun yung initial plan. But biglang ngayon nagbago. Plano sanang ba tawagan ng ating executive producers na si Ron, si SBP Alpanilio para malinaw sana natin ito. Pero bago yan, ang oras po natin, alas 6:13, wag po kayong aalis, magbabalik po kami ni Randolph. At nagbabalik po ang Isport Lang. Narito pa rin kami ni Randolph Leongson
At bago natin kausapin si Jerry Ramos, kaugnay nung isinagawang FIBA Board of Governors meeting ngayong araw, ay bumati muna tayo. Si Gab Pereiras, yan, good evening daw, sabi niya. Si Jesma Love Vilando, good evening po sa Isport Lang. Sir Saldi and Sir Randolph, happy Thursday po, watching from Japan. Si Alex Puentes, good evening po. Yan, sabi niya, nanonood siya sa Bacolod City. At of course, kanina binanggit na natin yung sports editor Sir ng Philippine Star, si paring Nelson Beltran. At saka si Reyla Chica ng Tempo. Lagi nanonood yan. Oo, si John Lumibaw. Yan, mga nanonood sa atin yan. Si Ramil Gaon Salceda, nanonood yan. Ano na natin ito suki na natin from Tokyo, Japan. And of course, si Ruben Tirado. Naghahanda na para sa Naghahanda na yan. Medyo inaasinta na yung kanyang istorya. At si Christian Magaspak. Yan. Okay. May makausap yata tayo. Oo. May makikipagkwentuhan sa atin. Oo. Ukol dun sa nangyari kanina sa Board of Governors meeting. And hindi man natin na-contact si SBB President Al Panlilio. Ang makakausap natin yung kanyang special assistant. Oh, yan. Si Ryan Coach Ryan Gregorio. Gregorio. Si Koyang. Magandang gabi sa'yo, Koyang. Magandang gabi rin po sa iyo, Kuya Saldi. At sa lahat ng nakikinig sa inyong napaka-popular na programa. Ito, kasama ko si Randolph. Randolph! Sir! Yan, kasama ko. Siya ngayon ang aking kasama ngayon dito. Aba, okay. Tama-tama ito bago namin kausapin si Jerry Ramos, gusto ko malaman sa'yo kung ano yung napag-usapan doon sa PBA Board of Governors meeting ngayong araw. Well, I was not physically present, but I was briefed, of course, by You were informed. our SPP President Al Pandilio, specifically on the matters relating to Southeast Asian Games, yung 5-on-5 composition and also yung 3x3. So nilabas na dito yung yung listahan noong 5-on-5 at saka 3-on-3 parang walang amateur player dito sa lineup na nilabas. Dahil Yes. kung aming natatandaan, Kuyang, a mix of May walong amateur player at saka pro. Why ngayon mukhang puro ito professional? Well, the initial list was submitted during the time of Coach Yang, and I was part of that coaching staff. And yung mix na yun, PBA players, plus collegiate players, seemed correct during that time. But when there was a sudden change in coaching, and now it's Coach Tim Gon, he is very concerned about yung number of practice sessions. Kaya ang feeling niya is, due to the time constraints, it's best for him to get players who are already familiar with the system and just get a sprinkling of other players, a part of Gilas Pilipinas, to complement his existing core of Barangay Ginebra players. So I thought it was intelligent to do it that way. You have to remember, this is not a popularity contest. As far as Coach Tim is concerned, these are the players who will help the country win a gold medal and might as well go to his usual warriors, ika nga. Sa mga oras na ito, Coach Ryan, meron na ba kayong idea? Kasi balita na itong Indonesia at saka itong Thailand talagang walang tigil sa pagpapalakas dito sa basketball. Do you have any idea na itong may encounter natin dito sa Southeast Asian Games? Kung gaano sila kalakas? We cannot take things for granted. That is very obvious. Itong Indonesia kasi, they are embarking on a very ambitious project all the way to 2023. So this early, nagsasagawa na sila ng kanilang naturalization process. There were talks na baka itong former import na si Denzel Bowles will beef up yung kanilang roster. We're worried doon sa lineup ng Indonesia. Of course, yung Malaysia, we all remember na natalo tayo dati dyan, 1989. Itong Indonesia naman,
They are coming along very well, although we all know that their number one sport is football. Pero itong basketball kasi is becoming very popular also to them. Ang dami rin nilang mga mixed race who are playing for their national team. So it's not gonna be a walk along the park for us. Kaya importante na mabigyan natin si Coach Tim ng mga players na gusto niya, akma sa kanyang sistema, para wala na masyadong malaking learning curve na kinakailangan para makamit natin yung ating inaasam-asam na kampyonato. Coach RG, hindi ba worry sa atin yun na oo, tayo lagi yung benchmark pagdating sa Southeast Asia, pagdating sa basketball, pero tayo yung mawawalan ng naturalized player? It's probably a cause of concern, but ang feeling ng federation is lagay mo naman si Stan Hardinger, lagay mo naman si Pringle, who are not allowed to play under FIBA rules because they are recognized as naturalized players. But in the Asian Games, combined with itong SEA Games also, pwede sila to play as local athletes. So, pagdating sa Southeast Asia, ang honest assessment naman natin dyan is kaya nating lumaban sa ating mga Southeast Asian counterpart. Okay. So, wala na. Maraming salamat, Coach Ryan Gregorio. Thanks, Coach RG. At maraming salamat din sa inyong dalawa, Kuyang, Salsi, maraming salamat sa iyo. At Brother Randolph, see you around, brother. Okay. Sa oras po natin, alas 6:22, huwag po kayong alis. Marami pa po tayong tatalakaying malalaking, malalaking balita. istorya sa palakasan. At nagbabalik po ang Isport Lang. Ngayon naman, Randolph, makakausap natin si SBP President Al Panilio at nasa linya na ng ating telepono. Magandang gabi, Al. Ay, magandang gabi, Saldi. Kamusta ka? Kasama ko si Randolph Yongson. Hello. Kamusta? How are you? Bahaginan mo naman kami, Kuya Al, ng kung ano yung napag-usapan kanina doon sa PBA board meeting. Actually, ang naging focus nung board meeting namin is actually yung SEA Games, no? Kasi yun ang pinaka-immediate na kailangan namin desisyonan terms of para makasimula na ng preparation, no? Mm-hmm. So, we started, actually, nag-press con kami kanina. By the way, kasama ko ngayon si Chairman Vargas at si Comwilly dito rin sa... I'm still here in the PBA office, so nandito pa ako. Nagsimula yan sa list of mga 50 names, no? And then we trimmed it down to 24 names, no? But again, because wala lang tayong oras so sabi ni Tim, para sa Monday magsimula na siya, nag-trim down na kami to 15 names already of the 24 pool. And ang naging prinsipyo doon is because nga not enough time for him to teach his system to other players. Ang naging core is maraming taga-Inebra, 6 na players sa taga-Inebra. Mm-hmm. And then si L.A. Tenorio yon, Scotty Thompson, Stanley Pringle, Greg Slaughter, Japet Aguilar, saka si Art de la Cruz, no? Pero sinamahan din nila Jason Castro, R.R. Pugoy, Troy Rosario, Marshall Lassiter, Christian Stan Hardiger, Chris Ross, of course, Junmar. Wala namang team na wala si Junmar.
Si Vic Manuel at si Matthew Wright. So Oo. yan ang tatawagin niya sa practice para magsimula na yung preparasyon for the SEA Games. Sir Al, matanong ko lang po, meron pong 8 amateur players na napangalanan last week. Tulad nila Isaac Go, nila Third Ravena, sila Kobe Paras. Are they part of the 24? And even though na-trim down na natin to 15, does that mean they're still part of the bigger plans, especially for 2023 of the SBP? Well, I guess first of all, I think ang naging ngayon nga is all PBA muna because the view here was just really the SEA Games. Ibang usapan yung Gilas program moving forward, especially 2023. We have not defined that, but obviously all those names you mentioned are candidates to be in the pool, no? But it's something that we still have to work on and really make a proposal to the PBA board, no? I'm also cognizant, of course, nangyari this year na, with the World Cup and yung SEA Games sa atin, grabe rin yung disruption na nangyari sa PBA in terms of its calendar. I think first time in its history na magtatapos yung finals ng third conference next year, no, in January. So talagang naapekto ang programa ng PBA rin. Our long-term goal is, of course, to make sure that we continue to grow the PBA. And then for the national team, obviously, we want our objective is qualifying the World Cup is a norm to us already. So we need to create a program that's really more long-term and ensuring that we are in the World Cup every time. I'm very proud, of course, this is our second already. Although, siyempre, we could have done better this last time. So we have assured ourselves of a third World Cup by hosting the 2023. But I want to ensure that by 2027, yung programa is set na we should also qualify in that World Cup. So mahabang usapan yung Gilas, and I think hindi namin naging focus yun today. The immediate focus was really just starting the SEA Games process going, because nga, sabi nga ni Tim, kung every Monday yung practices niya, he has about 8 practice days only, and maybe up to 10 days. No? So, kaya ang naging nga niya is somebody who knows his system already. That's why the 4 are enabler players, and these enabler players can help the others. They can help Tim teach the players, other players to understand the system. So, kasi nga, napaka-iksi na ng panahon. Isang question na lang, Sir Al. Tungkol dito sa yung rules ng FIBA, na tackle ba ito kanina? At saka yung syempre yung draft ng amateur na hindi mo na pwedeng magpa-drop sa PBA, na tackle din ba? Actually hindi, nabanggit lang na there are many options that we can take a look at, pero finokus namin talaga sa SEA Games na usapan. I think maybe on the next board we will have we will have a deeper discussion on how we can move it forward, and I think from the SBP will come back to the PBA in terms of potential options moving forward. Ang FIBA kasi, alam niyo naman yung rule ng FIBA, no? Kailangan by 16 may passport, Philippine passport. So that's what we're playing around with. Yung sa SEA Games is very different. As long as may passport ka, pwede ka na. Kaya in our list today, we have Pringles, Stan Hardinger, Chris Ross. All in the list, maski na kung sa FIBA to hindi sila pwede or pipilitan isa lang sa kanila. So, thank you very much, Mr. Al Panlilio of SBP. Salamat. Thank you very much. Salamat din. Good evening. Okay. Salamat. Yan, at napakinggan po ninyo yung SBP President na si Al Panlilio regarding doon sa napag-usapan kanina doon sa PBA board meeting. Ang oras po natin, 6:30. Magbabalik po ang Isport Lang.
nagbabalik po ang Isport Lang at narito pa rin kami ni Randolph Leongson. At ngayon na ano pang mauna, papanoorin muna natin yung video na interview nitong si Ruben Tirado o kakausapin muna natin si Ruben Tirado. Yung video yata muna, nakahanda na yung video, I believe. Oo, at yan pong video na yan, ipapaliwanag lang po namin sa inyo, yan po ay interview ni Ruben Tirado kanina na kung saan ay kauna-una ang pagkakataon na umattend si Calvin Abueva ng practice ng Phoenix Pulse Fuel Masters. At panoorin po natin. At siyempre masaya at nakakasama na rin sa team ko at least kahit pa paano nakapag-rest ako as may independent suspension, pero ngayon binabawi ko ngayon siya at sayang din kung matutuluyan yan at posigido ko na ibalik lahat kung ano yung mga nangyari at mga ano sa akin against in the two conference pa na ako dito agad. Tapos yun nga, di ba, ang saklap na nangyari sa akin at ngayon kaya ko ibalik kung ano yung mga sinimulan ko dito. Yan, at nyo pong napanood yung pong interview kay Calvin Abueva. At makikita mo parang parang napakabait. Dapat lang. Parang napakabait ni Calvin, walang angas. Tingnan natin kung ano pang ibang naganap aside from that interview kasama natin. At sa pamamagitan niyan, yan, iuulat sa atin ni Ruben Tirado, nasa linya na ng telepono. Ruben, kwentuhan mo naman kami. Magandang gabi, kasamang Saldi at Randolph. At yun nga, bumisita tayo kaninang hapon sa ensayo ng Phoenix Pulse Fuel Masters. At yun nga, nandun na si Calvin Abueva, nagpakita na siya sa ensayo. Kaya siya nagpakita kanina is kasi nga binigyan na siya ng go signal ni PBA Commissioner Willie Marshall na mag-ensayo matapos nilang mag-usap noong Lunes upang pag-usapan yung patungkol dun sa indefinite suspension na pinataw sa kanya ng liga. At yun nga, binigyan na siya ng go signal ni Commissioner Marshall at hindi na nagsayang ng oras itong si Calvin Abueva at nagpakita na siya kanina sa ensayo ng Phoenix Pulse. At yun nga, nung nakausap namin siya, katulad nga nung nasa interview kanina, masaya siya na nakasama na niya uli yung mga teammates niya. At yun nga, excited nga si Calvin dahil isa siya sa mga naunang dumating sa ensayo ng Phoenix Pulse kaninang umaga. So, alam mong talagang yung anticipation niya na gusto na niyang magpakondisyon. Sabi nga ni Coach Luyalas, yun naman talaga yung gustong mangyari ni Calvin Abueva ay magpakondisyon dahil nga mukhang napipinto na yung pag-lift ng suspension niya mula sa PBA dahil nga nag-usap na sila ni Commissioner Willie Marshall. Pero sabi nga ni Commissioner Marshall, hindi ibig sabihin na nung nag-uusap sila tungkol dun sa suspension, okay na madali na siyang makakabalik na siya soon. At yun nga, marami pang kailangan gawin. Kailangan dumaan pa muna sa proseso bago malift ang suspension kasamang Saldi at kasamang Randolph. Kung yung mga nati-technical foul nga, pinapagserbisyo ng PBA, lalo pa kaya yung ginawa niya. Tama ka doon, kasamang Saldi. Sabi nga ni Coach Luyelas kanina, si Calvin Abueva naman habang na-suspended siya, nag-attend siya ng mga community service. Recently nga, isa siya sa mga, sumama siya dun sa basketball camp ng Pampanga Governor, Dennis Pineda, yung Delta Basketball Clinic. Isa siya sa mga, nakisali siya, tinuruan niya yung mga bata. So, yun, isang patunay nga na nagko-community service tong si Calvin Abueva. Nung napanood natin pala si Calvin na mag-ensayo kanina, sa aking opinion, parang hindi rin mukhang walang kalawang itong si Calvin. Marami nagsasabi na tumaba daw si Calvin, baka wala sa kondisyon. Pero kanina nung nakita natin, parang naman siya, kung tumaba man konti lang at parang hindi nawala yung kanyang mga galaw, yung mga shooting touch. So, kumbaga sa kung tumaba man, madaling ipagpag. Oo, alam naman natin itong mga atleta, madali namang maipagpag yung
kanilang mga taba-taba. Kung ika nga, kanina nga, nag-extra shooting rin to si Calvin Abueva para yun nga, para pawisan at yun nga, sa paghahanda na rin ito para sa kung kailan man siya babalik, sabi nga ni Calvin Abueva, at least para kung Biglang tawagin. Biglang ilip ang suspension ng PBA sa kanya, at least Nasa prepared kondisyon. siya, handa siya, kondisyon siya na makabalik para sa Fuel Masters. Linawin lang natin, Sa mga Randol. Ruben, linawin lang natin kasi kagahapon, dito sa yung edisyon kahapon, itong Isport Lang, na interview ko si Commissioner Willie Marshall regarding that. At ang sabi niya, okay na makipag-practice o makipag-scrimmage si Calvin Abueva sa Phoenix, pero hindi siya pwedeng sumama sa tune-up games. Tama yun, kasamang Saldi. Kanina actually, parang naglaro rin sila naglaro-laro parang konting scrimmage, pero against each other. So mukhang yun, pwede siguro, yun. Kung yun, siguro pwede yun. Pero, Pero kung sa ibang, kung ibang kalaban, hindi pwede. That's a no-no. Kalaban hindi pwede. So, sinabi ni pero kanina Commissioner nakita Marshall natin, yan. nagpa-5-on-5 sila against each other. At si Calvin Abueva, maganda rin na pinakita actually dun sa kanilang 5-on-5 scrimmage, isang maiksing 5-on-5 scrimmage na parang every 3 minutes, parang palit-palit sila 5-on-5 every 3 minutes. So parang ganun yung naging sistema ng ensayo kanina sa Phoenix kasamang Saldi at kasamang Randolph. Kasamang Ruben, linawin lang natin nakakabalik na siya ng practice pero hindi pa rin ba siya pwedeng magpakita sa mga laro? Gano'n, hindi pa rin siya pwede sa team functions. As in, sa practice lang talaga pwede itong si Calvin? Actually, yun ang kailangan pa na rin nating linawin, no? Kung pwede na ba siyang manood ng laro o hindi. Pero so parang talagang ang pinayagan lang ni Commissioner Marshall, technically, yung mag-ensayo. Pero yung manonood ng laro, magpapakita sa mga team functions, itatanong pa natin yan kay Commissioner Willie Marshall one of these days. Yan, okay. Maraming salamat, Ruben Tirado. At yung ganda nung iyong video. Maraming salamat kasamang Saldi, kasamang Randolph, at sa mga nanonood sa atin sa 1PH. Magandang gabi. Ayan, first time yan na magbuhat o suspinde si Calvin. Ay nakita natin na ini-interview siya ng media. Na nasa PB, hindi ligang labas. Hindi sa ligang labas, kundi nasa kasama niya yung kanya mga teammate. Okay. So, batiin muna natin itong mga nanonood sa atin. Yung mga... Si Jonas Tirado. Mga kaibigan natin. Si Andre Laurel. Kaibigan ko yan. Si Angela Bayona, nandyan din. Yan, si Justin Bacnis, mga kasama natin sa Inares. Si Boss Eric Arihola ng Northport. Nanonood. Kaibigan ko rin si Alri Joaquin, nanonood sa Malabon. Itong kaibigan ko, si Manuel Melchor Bungulto, nanonood ngayon. At siyempre, si Brother Virgil Villavicencio. Si Marilo Cagadas Campaner. Yan, nanonood yan. At saka, pati itong kumpare ko rin na nasa Balanga City, si Domingo Bigo. Ang ganda ng pangalan, no? Domingo, Linggo. Pero ang palayo nito, Olokoy. Pare. Okay, ang oras po natin, 6:40 na ng gabi. Huwag po kayong aalis. Magbabalik po ang Isport Lang. At ngayon naman, boxing naman tayo. Sa Sport naman tayo. At itong si John Riel Casimero naghahanda na sa pagtungo sa Amerika para simulan ang kanyang training camp bago ang kanyang laban dito kay Zolani Tete. At yan makakakwentuhan natin si Nick Yongko regarding that.
Magandang gabi sa'yo, paring Nick. Hello, good evening sir. Super Salty Perez. Good evening. Okay, sir. good evening. Ano bang balita kay General? Kailan ba ang ano nito? Alis. Kailan ang alis? Anyway, itong si John Riel Casimero, ang latest dito is inaayos niya na yung kanyang mga papeles para makapunta na sa Amerika at para masimulan yung training camp. Ang siste, ang problema lang dyan is itong si Sean Gibbons na nagre-represent kay John Riel Casimero, hinihintay pa yung correspondence galing sa kampo ni Zolani Tete para ukol to dun sa November 23 na fight nila. No? Oo. Pabalik tanong tayo, 2 weeks ago, nagkaroon ng first meeting sa Las Vegas na naipanalo ng Queensberry Promotions ni Zolani Tete. Nanalo sila sa 300,000 na bid laban sa 258,000. So sila ang may right na mag-promote ng laban sa November 23. Pero up until yesterday, wala pa yung official contract at yung $150,000 na dapat lagay sa escrow. No? Ganun? Oo, wala pa. So, sabi ni Sean Gibbons, they have until September 27, tomorrow. No? Tomorrow kung ano magiging lagay ng laban. Ay kung halimbawang, Nick, hindi ma-meet yung deadline, which is tomorrow, ano mangyayari? Yan ang maganda dyan. Sabi ni Sean Gibbons, kung hindi nila maipopromote ang laban, most likely i-install na ng WPO na regular champion itong si John Riel Casimero dahil sa kanyang panalo noong August 20 laban dito kay Cesar Ramirez para sa interim title. Yan ang maliit na possibility na pwede mangyari. Okay. Pero siguro naman hindi naman siguro gagawin nila. Mas gusto mo nung manalo na panalunan mo, di ba? Mas maganda yun. Yun ang ano dyan. Pero may nangyaring ganyan Unahan hindi na natuloy yung laban. Kaya walang magagawa kundi i-install yung interim champion. Pero hindi pa natin masyado titignan dahil the mere fact na nagkaroon first bidding at naipanalo nila, malamang naman matutuloy itong laban na ito sa November 23. Either sa London o sa Birmingham. In the meantime, inaayos ni Casimero yung kanyang dapat aalis. Itong nakakatawa, dapat aalis ito nung Sabado. Umalis na dapat ito papuntang LA nung Sabado. Diba, nung nakita nila yung passport, mag-expire na pala. So, Yun lang. hindi siya pinayagang. Pwede bang ma-expedite yun? Yung sa US visa? Hindi. Passport ang problema. Passport mismo. Ma-expedite yun. Yung US visa, mahirap yun. Wala. At least yung visa meron, pero yung passport. Yung passport, papil-papil lang yan. Kaya nilang gawa ng paraan yan. So kung hindi maantala yung schedule, ito si Casimero, alis na to within the next 10 days para masimulan yung training sa akin. Sa Amerika. Saan mo magti-training si John Riel? Ilalagay yun sa Las Vegas. Las Vegas? Sa Las Vegas na mismo? Doon niya ilalagay. And then, from there, didiretso na sila ng sa England kung saan man yung laban sa November. Okay. Yan. Yan ang latest lang kay John Riel Casimero. By this weekend, malalaman natin kung anong kaiinan na nung laban nila ni Zolani Tete. Okay. So, maraming salamat, Nick Yonko. Okay, salamat sa inyo. Good evening. Okay. Ang oras po natin, alas 6:45 at Randolph, magbabalik tayo. Magbabalik po ang Isport Lang.
At nagbabalik po ang Isport Lang. Randy, ano ba susunod? Randolph. Randolph. Nagugulo ka na. Hindi, kasi si Randy magre-report eh. Oo. Oo. Pero unahin muna natin to, yung kampanya ng Gilas Pilipinas Women doon sa 2019 FIBA Women's Asia Cup. Unfortunately, 0-3 tayo doon sa Pool B na sinasabi nila na group of death. Una kahapon, natalo tayo sa China sa score na 104-57. Grabe. Actually, second quarter, close game pa to. Bigla na lang kumawala Yung itong China. China thanks to a huge run para yung 7-point lead nila pinalaki nila by halftime. Kaya ang naging score ay ganyang kalaki. 104-57. Si Chen Mingling yung nanguna para sa China with 21 points and 3 assists. Tapos si Go Shijuan nagtala naman ng 19 points and 6 rebounds. Ang nanguna sa atin sa larong yan si Afril Bernardino na nagtala ng 10 puntos. Pero siya lang yung naka-double digits. Oo. After that, kani-kanina lang, actually before tayo mag-start, natalo na naman ang ating mga kababaihan sa New Zealand 75-57. Grabe. Close game pa actually to nung first half. 7 lang ang lamang ng New Zealand, 39-32. Pero once again, yung height na sinasabi nga ni Coach Patrick Aquino na malaking disadvantage sa atin, reared its ugly head again. We were out-rebounded 55-34. And yung 55 rebounds ng New Zealand kanina, 25 doon nanggaling sa offensive end. Si Tessa Buagni ng New Zealand, yung nanguna sa kanila with 16 points. Tapos si Natalie Taylor naman, kumamada ng 14. Sa ating kupunan naman kanina, si Janine Ponteos nakashoot ng 3 3-pointers para pangunahan ng Gilas Pilipinas Women with 15 points. Samantala ito si Afril Bernardino naman nagtala ng 12 points, 5 rebounds, and 3 steals. So, medyo hindi maganda yung naging performance ng ating mga kababaihan. Pero hindi pa huli ang lahat dahil 0-3 man tayo doon sa Pool B. May pagkakataon pa tayong ma-retain doon sa Division A na tinatawag, doon sa Division 1. Kasi yung Women's Asia Cup, Paano yun? ano yan parang dalawang level yan. Pag nandun ka sa Division A, ang kalaban mo, ito yung malakas. Oo. And you always want to be there. 4 years ago, nandun tayo sa Division B, umangat lang tayo. So, ayaw nating bumalik doon sa Division B. So, kahit na winless tayo doon sa Pool B, relegated tayo ngayon doon sa 7th place battle, kailangan nating mapanalunan yung huling laro na yon para by 2021, nandun pa rin tayo sa top tier level. Ang likely makakalaban natin doon yung matatalo sa Chinese Taipei at yung hosts na India. So, bukas mangyayari yun. And the results might look lopsided to people. Madaling sabihin yan. Pero as we're reminding everyone, group of death yung lalagyan natin. Pagkalalaki, So, malakas talaga yun. Tapos meron pa tayong absences, but we know Coach Patrick Aquino enough to believe na itong koponan niya handa na mapanatili ang Pilipinas doon sa top tier ng women's sa level ng Asia. Ayun, so malinaw yung pagkapaliwanag na yun ni Randolph. Nagmamadali tayo ngayon. Oo, ang daming Marami pa tayong ibabalita. Itong kickboxing natin, ewan ko kung na-contact natin si Randy Kaluwag na nanduro ngayon doon sa Kyrgyzstan sa China. Kyrgyzstan, sa diba? Chinese Taipei. Chinese Taipei. Oo, nanduro siya ngayon. Ay, hindi naman daw pala makontak. Okay. So magko-commercial break muna tayo. Ang oras natin alas 6:50. Nako, balapit-lapit na mag alas 7. Magkakahiwalay na naman tayo nito. Pero anyway, meron pa naman bukas, di ba, Randolph? So wag po kayong alis. Magbabalik po kami ni Randolph.
nagbabalik po ang Isport Lang o tatlong Maharlika Pilipinas Basketball League team maglalaro ng regular season games sa Dubai ngayong weekend. At itong Maharlika Pilipinas Basketball League ay bali regular game ito, no? Regular season game nila to. Pareho din ng PBA, no? Oo. Actually, 2 games ang lalaroin nila doon between 3 teams. Ang alam kong mag-ano dyan yung Batangas, Tanduay Athletics, sila yung magdadalawang laro dyan. Ang makakalaban ng Batangas dyan, yung Davao Occidental Tigers, tsaka yung Imus Bandera. Gaganapin ang mga laro sa Hamdan Sports Complex sa Dubai. I understand itong Hamdan Sports Complex parang maliliit lang na venue dito. Maraming beses na nakapunta ng Dubai. Alam mo dyan sa Dubai at kahit na sa ibang lugar, maliliit lang yung kanilang gym. Kahit na sa Indonesia. Kahit sa Indonesia, maliliit lang yung mga basketball gym nila. Yun nga. Kunti lang ang laman. Kaya ito yung mga koponan na dinala ng MPBL. Una, yung Batangas Tanduay Athletics. Sila yung kampiyon nung pinakaunang torneo ng MPBL. And then yung Imus naman, may JJ Helterbrand lang naman. Tsaka Gerald Anderson na nandun sa kanilang team. And then yung Davao Occidental Tigers. Derek Ramsey. Si Derek Ramsey pala nasa Batangas din. Batangas yan. And then yung Davao naman, ito yung runner-up nung huling conference. Ang nandito, sila Marky, yun yung mga players ng ano ngayon. Pero syempre, hindi lang naman yung mga koponan na yun nang pumunta doon. Dahil nandun rin yung MPBL owner na si Manny Pacquiao, yung kanyang asawa na si Jinky, at ang iba pa na opisyal ng ligang ito. Ayan, kaya antabayanan natin yan. Makikita natin kung gaano ang magiging nito. Karamihan naman nanonood dito, Randolph, alam mo mga Pilipino rin. Actually, kahit naman anong basketball lang dalhin mo pag Pilipino. Puro Pilipino talaga. Even yung Legends yata, di ba, tinataos ito sa mga overseas mas games. Mas marami pang nanonood halos doon sa Legends dahil mas... Ito yung mga kilala. Mga kilala nila. Kasi yung mga bago ngayon, hindi na nila kilala yung mga player na yun. Lalo na siguro to kasi may mga artista, di ba? Si Derek Ramsey nandun sa Batangas. Ang problema, may edad na yung mga nanduroon, hindi kilala to sila Derek Ramsey at sila Gerard Anderson. Ay mga kilala pa naman mga yun, sila Fernando Po Jr. pa eh. Nagpa-basketball ba si FPJ dati? Naglalaro ng basketball yun. Nakakalaban niya ang Philippine Sports Writers Association basketball team. So yun nga, magtuloy-tuloy tayo sa MPBL. Si Coach Charles Chu, na assistant ng Binild Tuling naging coach sa Mighty Sports, magte-take over dun sa Nueva Ecija na team sa MPBL. Ang papalitan nito si Alvin Gray. Medyo hindi kasi naging maganda yung kampanya ng Nueva Ecija sa ongoing na Lakan Cup. Ang kartada lang nila 2 wins against 12 talo. Hindi, alam mo, napapansin ko, Randolph, dito sa MPBL, parang 1-5 lamang ang coach Kung magpalit Ang daming palitan Actually, may ibang instance dyan na playing coach pa nga May mga kukunan na yun ang ginagawa. But again, this is a new break para dito kay Coach Charles Chu. Kilala natin si Coach Charles Chu. Champion coach to. Nagkampiyon na to sa D-League with Go for Gold. And kung matatandaan natin, isa to sa deputy ni Coach Raiko Toroman with the Smart Gilas program back then. Malaki ang experience niya sa international competition. Pati yung Mighty nga, 'di ba? Ilang beses na siyang nagkampiyon sa ilang torneong sinalihan nitong Mighty. And then aside from Charles, makakasama niya yung kanyang sanggandikit na ito kaibigan namin, nag-birthday kahapon. Sino? Happy 35th birthday kay Coach T.Y. Tang ng St. Pinil. Maging assistant coach din ni Coach Charles Chu doon sa Nueva Ecija team. And we look forward to more success for that partnership in the future. And syempre doon din sa NCAA dahil medyo hindi maganda yung naging skid ng CSB Blazers doon sa ongoing na NCAA. Nagbumati ka na din lamang ng happy birthday. Babatiin ko naman yung misis ko, si Annie, nanonood ngayon. Si Annie Perez. At saka, hindi naman birthday. At saka si Ed Florendo, nanonood dito doon pa sa Sydney, sa Australia. Okay, happy watching. Ed. So, tuloy-tuloy natin sa ibang balita. Tuloy-tuloy na sa ibang balita. Yung Game 3 ng semifinal series ng PBA D-League Foundation Cup. Kakatapos lang din before tayo mag-air. Tinalo ng BRT sumisip St. Clair, yung Centro Escolar University sa score na 73-59. Nanguna sa kanila si Joshua Fontanilla with 15 points.
Tapos si Chris Dumapig naman with 11. At ito na yung pangatlong best na aabante. Si Coach Stevenson Chu doon sa PBA D-League Finals. Ang makakalaban ng St. Clair yung Marinerong Pilipino ni Coach Yong Garcia. Magsisimula ang serye na yan next Thursday sa Inares Sports Arena sa Pasig. At ito po ang aking ulat, Randolph Leongson. Ang dami nga nating ang dami nating balita eh. Oo, at saka ang nga lang si Jerry ay Hindi natin natawagan eh. Hindi natin natawagan dahil napatungan na noong interview natin dito kay SBP President Al Actually, Pandillo. meron pa pala akong habol, hindi ko alam kung good news to o hindi. May sad news tayo kahapon from yung nakapsize na Dragon Boat. Dragon Boat, meron tayo niya fortunately, wala tayong national team na nakasali. But our hearts go dun sa mga namatayan. Again, we hate to see those things happen. And we condole dun sa mga pamilya ng namatayan. 7 na sawi. Kasi pinalo daw ng mga malalaking alon. Yun ang report ng Philippine Coast Guard. Yun ang kanilang findings doon sa nangyaring sea mishap na yun. Yun nga aksidente. Hindi natin gusto mangyari yung mga ganon. So, dumating na naman ang oras ng ating pansamantalang paghihiwalay, Randolph. Pero bukas, sa ganito ring oras, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi, muli po tayo magkakasama-sama. At yung po mga nagpapadala ng comment, huwag po ninyong titigilan. Pwede po kayo makiparticipate dito, lalo na kung meron pong counting dinidiscuss natin, ay babasahin po namin sa Himpapawid. At lagi po ninyong tatandaan, ang Isport Lang, kami, ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas, 1PH. Magandang gabi po sa inyong lahat and God bless.